Okay, move on naman tayo sa Xiaomi na brand. Dito naman tayo sa pinaka-high-end nila na Xiaomi Redmi Note 12 series na phone. Ito ay ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G. Tara, try natin to. So yun na nga, before na-review natin yung Xiaomi Redmi Note 12 and then yung Redmi Note 12 Pro. Ngayon ito naman yung Redmi Note 12 Pro Plus. At ayun, lagpas ng 20,000 pesos ang price ng phone na to. So para ba sa presyo niya, sa specs niya, para sa akin, sulit nga ba ang phone na to? Bago natin simulan ang ating review, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe, tapos i-like at i-share niyo na rin ang video kung sakali na makakatulong sa inyo ang video na to. Ngayon, syempre, before natin simulan ang phone, dun muna tayo sa kanyang unboxing. So unboxing this phone, nakukuha natin yung usual contents and usual packaging. Andiyan pa rin yung puting packaging. Yung contents natin ay ang ating SIM ejector tool, documents, jelly case, and then of course, ang ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G na unit, ang kanyang USB Type-C cable, at saka ang kanyang charger. So for this phone, wala na tayong wired earphones. And then for the design naman of the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G, or from here on out, tatawagin nila nating Redmi Note 12 Pro Plus. Ayun nga, masabi ko na medyo average or typical lang yung design ng ating phone. Wala masyadong kakaiba about its design. Yung ating back design, meron yung parang gradient na color na kapag tinatamaan ng ilaw, ayun, nagkakaroon tayo ng gradient na effect. And then of course, yung ating finish, yung parang kanyang frosted or matte glass finish dito sa kanyang likuran, yung design or yung back finish na nakita na natin sa mga Redmi Note series before. Dito naman sa camera, wala din gaano kakaiba. Meron pa rin tayo yung parang rectangular na camera bump na, ayun nga, dito nakalagay lahat ng kanyang mga camera. And then, dito naman sa form factor ng ating phone, halos same or wala talaga gaano kakaiba for the Redmi Note 12 Pro Plus. Para sa akin, if hindi naman kayo gaano naghahanap ng kakaiba or bagong design on the phone, syempre, hindi magiging deal breaker ito para sa inyo. Pero if ang habol mo yung talagang modern nga or parang latest phone talaga ang itsura, medyo mapapaisip ka bago mo kunin ang Redmi Note 12 Pro Plus. Moving on, dito sa gilid ng ating phone, nandito sa right side, ang kanyang lock button. That also doubles as a fingerprint sensor. And then, nandyan din ang kanyang volume buttons. And then, nandito sa taas, ang ating speaker grills, ang ating headphone jack. And then, nandito naman sa baba, another set of speaker grills, USB Type-C, at saka ang kanyang SIM card tray. Again, fortunately for this phone, kahit na lagpas siya ng 20,000 pesos and wala na siyang wired earphones, at least naman, pwede pa rin ang wired earphones on this phone. Moving on, dito naman tayo sa display ng ating Redmi Note 12 Pro Plus. For the display, nakukuha pa rin natin yung mga magagandang specs na hinahanap mo mula sa isang phone. Even considering yung mga flagship devices, meron tayong mataas na refresh rate, gumagamit tayo ng OLED na screen, and then meron pa rin tayong Dolby Vision sa screen ng phone na to. Kapansin-pansin nga lang na although ako, nagagandaan ako sa screen ng ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus, nga, parang similar or actually similar yung specs niya na nakukuha mula sa ating Redmi Note 12 Pro. Kahit pa pagdating sa dimensions or sa size ng screen nila, halos pareho lang sila. So masabi ko na parang feeling ko same lang talaga yung screen na ginamit nilang dalawa. So audio naman ng ating phone gumagamit tayo ng stereo speakers. No surprise pagdating sa Xiaomi, pero still much appreciated considering na up to this point, hindi pa rin talaga lahat ng phones na nasa 20,000 mark naka-stereo speakers talaga. Siyempre, added na immersiveness or immersion na rin kapag ginagamit nyo ang inyong phone. If ever man na mahilig kayong manood or mahilig kayong maglaro sa phone nyo, I'm sure ang main concern natin ang battery life ng ating phone. Nung ginamit natin siya for our Mobile Legends test, kahit na naka-high settings tayo, tapos naka-max ang ating brightness at saka ang ating volume, masabi ko na at this point, meron tayong average to below average performance on the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G. Even pagdating sa ating PC mark na battery test, mas mababa pa rin ang nabigay niyang results sa atin. So medyo i-expect nyo na lang na if ito ang phone na gagamitin nyo, dapat prepared lang kayo na magdala ng power bank or dalhin ang charger para in case na malobat ang inyong phone. If ever naman na malolobat kayo sa phone na to, masasabi ko, ito ang isa sa mga selling point ng ating Redmi Note 12 Pro Plus, ang kanyang 120 watt charging. After checking yung mga phones na na-release ngayong taon,
Actually, parang ito lang ata yung nag-offer ng 120-watt charging at under 25,000 pesos. So, at least, hindi kayo mamamroblema charging on the go. Kailangan nyo lang 30 minutes para ma-fully charge ang inyong phone. So, very impressive to para sa isang phone na under 25,000 pesos lamang. Syempre, may onting caveat to kasi, ayun nga, kapag mas mabilis mag-charge ang phone, meron tayong mga onting wear and tear, pero sinasabi naman ng Xiaomi na ginawa nila ng paraan yung mas mabilis sa pag-wear and tear sa fast charging ng ating mga battery. So, mas dagdag panatag lang para sa atin. Moving on, doon naman tayo sa camera ng phone na to. At masabi ko, isa rin yun sa main highlights ng ating phone. Meron siyang 200 megapixel na main camera, which is quite high, or para sa akin talagang napakataas na megapixel count on a phone at this price point. Pero kamusta nga ba talaga ang camera performance ng phone na to? Syempre, chinek out natin yan at ito ang mga results na nakuha natin. Masabi ko na pagdating sa mga photos taken with the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G is still really good for a phone at this price point. Meron tayong magandang color, sharpness at dynamic range dito sa phone na to. At ang nakakatuwa para sa akin mas nagbawas lang ng konting contrast ang Xiaomi sa kanilang mga photos, unlike sa mga previous years kung saan pagdating sa mga dark areas ng mga photos natin totally nagiging dark talaga sila and minsan na-overexpose din yung mga light areas ng mga photos natin. Meaning lang, mas nagiging balance at realistic ang mga photos natin without actually oversaturating or over-contrasting yung mga output ng ating phone. Even sa mga ultra-wide shots natin, hindi ganun kalaki yung compromise natin when it comes to color na nakakatuwa lalo na for our phone at this price point. Isa pa dyan yung kanyang mga zoom photos na hindi rin ganun ka-compromise na yes, yung 200 megapixel nga medyo hindi tayo ganun kasigurado sa claim ng Xiaomi, still nakapag-deliver pa rin ng magagandang zoom photos na kahit i-compare mo sa mga phones at the same price point, isa pa rin sa nangunguna ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus. Moving on, doon naman sa low light performance niya, very impressive ang nabibigay nito sa atin na kahit di talaga ako gumamit ng kanyang night mode, di mo talaga ma-feel yung need na gamitin dahil ganun lang talaga kaganda yung low light photography on this phone. Ngayon, if ever naman na gagamitin nyo ang selfie photos, medyo dito tayo quite lacking kasi ang kanyang dynamic range hindi lang talaga ganun kaganda for the selfie camera, and then yung ating megapixel count din mababa for this phone. So, kung gaano ako ka-impress pagdating sa rear camera ng ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus, ganun naman ako ka-quite discontented pagdating sa kanyang front-facing camera performance. Kapasin-pasin naman kagad sa mga photos, so hindi ko na talaga kailangan explain masyado to. Ngayon, for videos naman, bumawi ulit tayo kasi meron tayong magandang stabilization na nakukuha. Maganda yung mga colors natin on this phone na if ever plano nyo gamitin ng phone na to for content creation or kung mahilig lang talaga kayong mag-take ng mga videos, for sure, ma-enjoy nyo kunin yan sa ating Redmi Note 12 Pro Plus. Ngayon naman, dun tayo syempre sa kanyang gaming performance at hindi rin nagpahuli ulit dyan ang ating Redmi Note 12 Pro Plus. Meron tayong MediaTek Dimensity 1080 na chipset and nung benchmark natin to, ito ang mga results na nakuha natin. So, thinking about this phone, gaano ba ka-okay yung chipset na nakuha natin? Meron tayong MediaTek Dimensity 1080 na chipset at sa mga results natin, masasabi kong meron tayong quite enough performance para makuha natin yung matataas sa settings for games like Mobile Legends at saka Call of Duty. Syempre, nag-game tayo dyan at di rin ako na-disappoint for the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus. Actually, ilang oras ako nag-enjoy gaming on this phone kasi nga smooth naman ang performance natin, and given na nakapag-deliver naman ng phone na to sa audio at saka video experience, for sure makakapaglaro ka ng ilang oras on this phone. Pero take note lang pagdating sa kanyang battery life. Even for games na katulad ng Genshin Impact, nakapaglaro din naman tayo smoothly kahit sa low settings, pero syempre for medium settings medyo maalangan tayo on this phone. Overall, for gaming, if plano yung maglaro on the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus, for sure, very capable naman ang phone na to. However, if ang tanong kung ito nga ba ang pinakamabilis na phone, medyo hindi makiklaim ng Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus yan. Yan dahil pagdating lang sa MediaTek Dimensity 1080 na chipset, kung papasinin natin, marami actually phones na gumagamit ito at the same price range of the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus. Dahil sa phone na to, pagdating sa specs na meron siya, nagkakalaga siya na 21,999 pesos. At sa presyo na yan, masasabi ko ba na sulit ang phone na to or ayos ba yung mga features na nakukuha natin?
medyo dito kayo mapapaisip about this phone. So, performance-wise, maganda ba ang ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus? Yes, definitely nakakapag-deliver siya ng magandang camera at gaming performance, and even yung mga flagship features na nakukuha natin on phones at this price point, mabibigay talaga yan sa inyo ng Redmi Note 12 Pro Plus. However, considering na marami ding phones na na-release with the same performance at saka mga features, medyo give and take lang, medyo maraming competition ang ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus. Given pa na pagdating sa chipset, same sila ng Xiaomi Redmi Note 12, baka mapaisip kayo bago nyo kunin ang phone na to. If ang habol nyo lang din naman ay yung performance na nabibigay ng phone na to at hindi talaga after doon sa kanyang camera performance, baka mas maiging kunin nyo na lang ang Xiaomi Redmi Note 12 lalo na kung nagtitipid kayo. However, if ang habol nyo ay yung mas magandang camera performance, definitely mabibigay naman yan sa inyo ng Redmi Note 12 Pro Plus dahil nga sa kanyang 200 megapixel and even sa photos lang itself, sabi ko naman na mas maganda ang photos taken with this phone. So nakakatuwa lang na medyo kalaban ng phone na to yung kanyang mas murang version, and even kung idadagdag nyo pa yung wide array ng mga phones na na-release this year, medyo madaming kalaban ang Xiaomi. Na hindi ako ganong kasanay kasi usually pagdating sa specs, talagang mas mura ang Xiaomi at talagang mas matindi pa ang performance na nahahatid niya sa atin. Di naman ibig sabihin nito na hindi maganda ang performance ng phone na to. Definitely for its price point, nakukuha nyo yung mga features and performance na dapat nyo i-expect, and sometimes even more, especially doon sa mga features na hindi talaga in-offer, especially doon sa mga brands na mas matagal na dito sa Pilipinas. If ang habol nyo by the number and spec talaga, definitely isa to sa may pinakamataas na megapixel count, may pinakamabilis na charging, at may pinakamabilis pa rin na chipset na available under 25,000 pesos. And if yon ang mga bagay na priority nyo out of a phone, I'm sure hindi kayo magsisisi na i-check out at bilhin ang ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus 5G. If ever na plano nyo kunin ang phone na to, I do suggest na kunin nyo siya sa mga sale or nalalapit na sale para lang syempre mas makatipid kayo at mas masulit nyo pa ang value ng ating phone. Kung hindi naman at gusto nyo talaga makatipid, pwede nyo naman kunin ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro. So, yun ang masasabi ko for the Xiaomi Redmi Note 12 Pro Plus. Medyo nanibago lang ako na pagdating sa competition, medyo tight talaga sila this year. Hopefully, nakatulong ang video na to para malaman nyo kung ito na ba ang phone na dapat nyong kunin or dapat ba i-check out nyo pa yung ibang mga available. At syempre, huwag nyong kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button below. I-hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod nating videos. And then, i-like at i-share na rin ang video na to kung nakatulong to sa inyo at para magtuloy-tuloy pa ang ating mga phone, laptop reviews at saka mga tech guides. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.